Yo! This new normal, since new normal price din ang mga price ng gadget and laptops ngayon, sinubukan namin maganap ng laptop na hindi naging new normal yung price. Kasi last time nung nasa Gilmore kami, nakita ako Intel Pentium Gold na laptop. Nasa 28K. Ang mahal, ginto. So we're going to unbox probably the most cheapest thin and light gaming laptop na available ngayon, which is the Walmart's gaming laptop brand na Motile. Alright? Shoutout sa Ben Store. Dahil sa kanila, nalaman namin tong laptop na to. Kung gusto nyo makakuha ng discount sa Motile, gamitin nyo lang yung coupon code namin na PKTMOT. Tama ba? PKTMOT 2020. So, performance laptop. Masabi ko bang gaming laptop, performance laptop, gaming laptop? We will check that. Tingnan natin yung specs sa likod. So, sa likod, makikita natin kung anong meron tong laptop na to. The 14-inch... Dito na yung processor, yung graphics. Processor na Ryzen 3 2nd gen. Alright? So, medyo previous generation na tong processor na ito. Ports, the memory. Oh, grabe, may USB ito. Lupin. Ang gusto nating alamin dito is kung performance lang ba siya for productivity or talagang pwede siya for gaming. Pero I believe, based sa specs na ito, kaya niya ang light gaming. So, yan. Meron na tayong insight kung ano makikita na sa loob ng specs. Yan. Wow. So, meron siyang manual, quick start guide. Itong charger. Charger pa lang na parang medyo slight. Hindi ka maano gaming lang. Tapos ito yung gaan sobra. Grabe. Check this out, boys. Tingin ko nasa ano lang to. Mga 1.8 kilograms. Mga ganun. Parang wala pang isang kilo, no? Try mo nga, Jim. Oh. Di ba? Di ba? Sobrang gaan nga. Tama yan. Mura bigla. Tana! So yung kasama sa box is yung laptop unit, napakagaan, grabe. And yung charger. Tapos may kasama siyang quick start guide and yung manual. Kaya siguro sobrang mura niya. Sobrang mura. Kasi ito lang kasama yung charger. Yung ano lang, di ba? Ano ba mga usual na kasama ng laptop? Charger. So, judging sa kanyang design, napakalinis lang ng tignan mo. Parang wala masyadong kaek-ekan. So, napansin ko sa kanya dito is mahaba yung kanyang rubber feet. Dalawa, rubber feets. And pagka nilapag mo siya, nakaangat talaga siya. So, mas maganda yung intake ng hangin na makukuha niya sa baba. Yun, sabi nga dito, meron siyang Radeon Graphics Vega. And also, nandito yung the speakers, yung dalawa. Tingnan hindi siya masyadong fingerprint magnet. Sa right side, makikita natin yung charging port and yung HDMI, USB 3.0, and USB-C. Saan ka makakahanap ng USB-C sa ganitong presyo? And sa harapan, meron siyang napakaliit na micro SD card reader. Alright, buksan na natin siya. Subukan natin ng isang kamay lang. Tingin ko hindi kasi masyado siyang magaan. Hindi kaya. Kailangan talaga dalawa. Tara! May libre kang mousepad. Hindi siya mousepad. Itong THX, ito yung parang ito yung pumartner sa kanila for the audio. Tingnan natin mamaya kung maganda si THX. Galing, no? Dati sa labas ka lang mga pag-Motile eh. Pati sa bahay pwede na. Iba na talaga ngayon. New normal, work from home, you got it. Motile. Ganda, oh. Powering on. Low ba? Kaya pala siya mura, hindi siya chinarge. Ikaw pa magka-charge. Wala siyang reserve battery. Nagtimid sila sa kuryente. Doon sila bumawi sa kuryente. Okay. Take 2, powering on. Pero ang ganda niya kasi for the price, maganda na yung build quality niya. I feel hindi siya ganun karupok. But take note guys, yung processor nito is previous generation pa. This has Ryzen 3 2nd generation. Pero tingnan ko pa mamaya kung anong model ng processor niya. Ayan, setting up. Alam ko Windows Hello to eh. Kaya ako siya nasabing gaming kasi meron din siyang Vega 3 graphics. Which is, and din yung iGPU na ginamit natin sa 12K PC
kung napanood nyo yung video na yun. And another concern ko pa dito, as a gamer, meron lang siyang 128 gig of storage. So, ilang games lang ang kaya mong i-store dito? Siguro mga 3 games, mga Dota, CSGO. Siguro yung pangatlo mo, hindi ka na masyadong makaka-save ng space para sa mga docks mo. And another concern ko pa is yung keyboard niya. Although, maganda yung feel ng keyboard nito for its price. Kasi nga ng overtime na paggamit mo sa paglalaro as a gamer, I anticipate na yung paglubog ng WASD, yung Alt, yung space. Ang adjustment dito is bumili ka ng separate keyboard. So sa touchpad naman, okay lang siya pero medyo hindi siya ganoon ka-responsive. Pero it does the work. So gaming ba talaga siya? Para sa akin, at first kita, mukha siyang pang office laptop lang talaga since sobrang linis ng tignan and with its features and mga ports na kailangan mo for its price, sulit na talaga to. Kung nag-aabang kayo ng mga gaming benchmarks, di natin gagawin dun dito sa unboxing. We will create another video for benchmarks sa games and sa mga temperatures, so on. Para sa mga nagtataka kung anong bilang ng THX dito, so itong THX na to is for the audio. Pero parang wala namang, parang ganito lang. Ano to? Sa headphones, doon pala siya magkakaroon ng bilang. Kailangan mo ng separate headphones. Subukan nyo natin. Pag nilagyan mo ng headphones yan, magkakaroon ng bilang yan. O, ayan. O, diba? Lumabas. Ayun yung bilang ng THX. Pinapaganda nyo yung tunog ng earphones mo. Kung nag-aaro ka, kailangan mo yung footsteps or nag-Spotify ka, kailangan mo ng mas makalmadong tunog. Productivity-wise, yes, magagawa niya yung basic task mo, kaso nga lang, problema ka sa multitasking. Lalo na pagka yung tulad mo kung sa Chrome, sobrang daming tabs. Siguro ito, kakayanin lang nito siguro mga maximum ng 10. Kaya niya naman yun, kasi alam, pagka may iba ka pang programs na ginagawa, mahirapan na siya. So, yun yung nakikita ko mag-hold back sa kanya is yung single channel na RAM niya. Saan ka ba makakita ng laptop na below 30kg lang, tapos may USB-C, kompleto yung ports, tapos may Windows Hello pa. Saan ka ba, di ba? Kaya siguro performance laptop talaga to eh. Abangan niyo yung benchmarks natin sa games kung ano yung kaya niyang laruin. Pero actually guys, sa box wala talaga nakalagay na gaming laptop siya. Wala naka-indicate doon. Ako lang talaga nagsabi na pwede siya for gaming. Kasi dahil sa specs niya, ito na yata yung may pinakamurang may iGPU laptop na under 30,000. Tsaka kaya siya mura kasi yung brand niya is hindi pa ganun kakilala. I think bagay to sa mga nag-learn from home, lalo na yung mga magkakapatid, syempre, sabay-sabay yung klase niyo, alam mo yan. Hindi pwede hiraman kayo ng laptop. Mura na ito. Di dalawa bibilin mo pagka alam mo yan, mura eh. So kung gusto niyo itong laptop na to, pwede niyo itong makuha sa Ben Store. Use our code PKTMOT2020. Abangan niyo yung next video namin about sa actual review ng laptop na to. So babalik ako para sa malulubit nating review. So guys, kung gusto niyo itong unboxing na to, get subscribe, like, dislike, I don't care. Pero comment down below. Thank you and GG. So, unbox na natin. Ito na. Ikaw na sabihin.